Inaresto naman po ang isang 21 anyos na lalaki matapos itong tangkaing takasan ng checkpoint sakay ng kanyang motorsiklo noong hapon ng Marso 2 sa Barangay Paldit, Sison, Pangasinan. Ayon sa ulat, bigla umanong bumilis ang takbo ng lalaki sa kabila ng pagpara sa kanya ng mga pulis alinsunod sa Oplan Cita. Dahil dito, agad na nagsagawa ng hot pursuit operation ng pulisya hanggang sa naharang at naaresto ang lalaki sa kahabaan ng kalsada ng barangay Kauringan. Nahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Article 151 ng Revised Penal Code o ang resistance dito po sa mga otoridad. At samantala, ayon po sa pulisya, nagpagbayad na po ng piyansa ang lalaki, ngunit pinaalalahanan naman ang publiko na makipagtulungan sa checkpoint para makaiwas sa anumang aberya. IFM News. IFM News. IFM News.